Hey guys! Welcome back to my channel. It's Weeko. So for today's video, gagawin natin tong look na to. Dahil April na, start na ng summer. So summer makeup look yung gagawin natin ngayon. And lahat ng products na ginamit ko, super affordable. Kaya if you want to see how I did this look, just keep on watching. So, let's start. And naglagay na ako ng moisturizer. Yung Cetaphil Lotion yung ginamit ko. Walang kupas. Laging yun yung ginagamit ko. Kasi hiyang talaga siya sa akin. And bakit pa ako magpapalit kung yun na yung nag-work sa akin, diba? So, baka pag nagpalit pa ako ng moisturizer, magka-pimples pa ako. So, dun na ako sa Cetaphil Lotion. And yun. Yun lang naman. Basta naglagay na ako ng moisturizer sa face. And after moisturizer, kailangan natin maglagay ng sunscreen. So, kailangan natin ng sunscreen lalo na ngayong summer. Hindi lang naman ngayong summer pala. Dapat everyday. Kailangan natin maglagay ng sunscreen sa face para may protection yung skin natin from the sun. Kasi syempre, lalo na dito sa Pilipinas, sobrang init. Tirik na tirik palagi yung araw. Kaya kailangan natin ng sunscreen. For this sunscreen, I will be using the Face Republic Super Screen Sun Gel SPF 50+. So, yung sachet lang muna yung binili ko kasi wala rin yung full size. And para rin matry ko muna to. So, ito muna yung binili ko. So, feeling ko perfect tong mga sachet pag magta-travel. Wow! Ibang klase tong sunscreen ng Face Republic. Kasi nga, gel siya and parang nakakakintab ng face. Can you see that? Ang ano na ng face ko, parang ang kintab na. Gusto ko yung smell niya, mabango siya. So, kailangan din natin maglagay sa neck. Huwag natin kalimutan ng neck kasi part pa rin yan ng face. Dapat para pa ganun. Upward motion. Pag nagka-full size, so bibili ako nito. So, nalagay ko na yung sunscreen sa face. Uy, ang ganda niya. Nakaka-smooth ng skin. And tingnan nyo, glowing na yung face ko. For the concealer, I will be using the Saem Cover Perfection Tip Concealer and I'm in the shade 1.5. So, lalagay lang natin siya sa mga dark areas ng face. And then, i-blend ko lang siya using my finger. Na-blend ko na yung concealer and next step is to put some tinted sunscreen and this is from Belo. Dalawang beses na pala ako maglalagay ng sunscreen. Dapat siguro hindi na ako naglagay ng Face Republic pero okay lang yan. Maglalagay pa din ako nitong tinted sunscreen para dagdag rin coverage dito sa face ko para matakpan yung mga hindi pa nako-cover. Super cute nga nito. Ang liit lang niya. Kaya perfect rin to for travel. Parang isang shade lang yung meron sila. Hindi ko alam kasi ito lang naman yung nakita ko. Kaya baka isang shade lang. Not sure, pero yun. Apply small amount lang. Ewan ko kung tama yung shade nito sa akin. Hindi ko alam kung may nangyari ba, pero yan, nalagay ko na yung Belo Tinted Sunscreen. Ang glowing na ng face ko. I like it. And I'm going to set it using this Maybelline Clearsmooth All-in-One Powder Foundation. And yung shade na binili ko dito is Nude Beige 02. And sabi dito sa packaging niya, 12-hour oil control, no retouch all day. And perfect rin to ngayong summer kasi meron siyang SPF 32. Yung refill lang yung binili ko kasi ang lit lang niya. Super cute. And mura lang siya. 169 lang. And magkukontour
muna ako kasi super pale na ng face ko. Kailangan na ng konting color. And I'm going to use this Careline contour stick. And this is in the shade... Anong shade ba nito? OMG, walang shade. Walang shade na nakalagay dito sa packaging, pero I will try to remember kung ano yung binili ko. So, baka meron sa inyong nakakaalam kung anong shade to. Comment nyo na lang sa baba. And sabi daw, pag summer, mas magandang cream products yung gagamitin sa face kasi pag napapawisan, hindi kadiri. Wait, paano ba? Parang nabiblend siya sa face mo pag naghuhulas. Hindi ko alam kung paano i-explain, pero mas maganda daw na cream products na gamitin pag summer kesa sa powder. And kamay lang yung gagamitin ko pang blend para mas natural tingnan. God, parang mali yung pagkalagay ko. For the highlighter, meron sana tong Careline na highlighter stick, pero super white niya. Ayoko ng ganun na highlighter. Gusto ko yung parang nag-glow lang ako. Gusto ko sana i-try yung sa Sunny Space, yung highlighter stick nila, pero wala dito sa Legazpi, kaya hindi ko siya matatry. So, yung gagamitin ko na lang is from Colourpop. Ito yung Super Shock Chic, and this is in the shade Wisp. In-order ko to mismo sa website ng Colourpop. Yung may promo sila na free worldwide shipping. So, grab ko na yun na opportunity. Kasi konti lang naman yung in-order ko dun. For the brows, I will be using this Maybelline Define and Blend Brow Pencil, and this is in the shade Gray Brown. I-curl ko muna yung lashes ko. Aray! For the mascara, I will be using this Maybelline Total Temptation Waterproof Mascara, yung color blue. And for the lip and cheek tint, I will be using this Skinpotions Sugar Flush, and this is in the shade Popping Cola. Super ganda ng shade nito kasi parang pang misty siya. Parang misty sa blush yung binibigay niyang effect. Kaya perfect na perfect siya ngayong summer. Nilalapit ko lang yung blush ko dito sa my nose para magmukhang drunk blush. And then, ito din yung ilalagay ko sa lips ko. With the summer makeup look. Hope you guys enjoyed this video. Give it a thumbs up if you did. Subscribe for more, and see you when I see you. Goodbye for now. Bye! For the concealer, I will be using the Saem cover for the concealer, I will be using the Saem cover. Bakit?